Bago natin simulan ang kwentong ito, shoutout ko muna yung mga bago kong warrior members na sina Abraham Capito, Carlen Casela, Rita Enriquez, Yen Watanbe, Miss Aboganda, Alex Julien, Mark Isaac Macapagal, Ervin Jan Reyes, Django 123, at si Christy Santiago. Maraming salamat po sa inyo. Simulan na natin to. Ang mga kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng mga kamag-anak ni Ibzan at ng kaibigan ni Ronron na si Lenlen. Unang kwento kay Ibzan. Walang eksaktong taon. Cebu City. Magandang araw sa inyo, Pinuno. Ako nga po pala si Ibzan. Meron na naman akong ibabahagi sa inyo na totoong kwentong kababalaghan. Ito ay dalawang magkaibang kwento. Pero ang pagkakahalintulad lamang nito ay tungkol ito sa manok. Ikaw na lang po ang bahala kung isang bagsakang kwento na lang. Ang kwentong ito ay kwento lang din ng papa ko sa akin. Karanasan niya mismo ito at ng tatay niya, lolo ko. Nangyari pa rin ito sa probinsya namin sa Cebu, south na bahagi. Walang eksaktong taon kasi hindi na matandaan ng papa ko kung kailan nangyari. Basta sa kwento niya, binata pa siya noong mga panahong yon. Unang karanasan. Isang gabi matapos silang maghapunan, nagpahinga muna sila saglit bago matulog. Kasi sabi-sabi ng matatanda, hindi maganda sa katawan yung matutulog ka ng sobrang busog. Kaya ayun na nga, umupo muna sila sa sala nang biglang may narinig sila na parang manok. Pumuputak-putak ito tapos pumapagaspas ang mga pakpak. Kaya ang sabi ng lolo ko, "Naku, Doy! Baka si Tukong yon." Meron kasi silang manok doon na tinatawag nilang tukong. Wala kasi itong isol. Hindi ko alam kung anong tawag nun sa Tagalog. Pero yun yung part kung saan tumutubo yung buntot ng manok. Ang dahilan kung bakit wala itong isol, dahil kinagat ito ng buwaya. Buti na lang, naligtas nila at inalagaan. Kasi may kasabihan noon na kapag nakaligtas sa kagat ng buwaya ang hayop, ibig sabihin nun ay swerte. Yun na nga. Nung narinig nila na parang nabubulabog si Tukong, kaagad silang bumaba sa bakuran at pinuntahan ng puno kung saan dumadapo yung iba pang mga manok na kasama ni Tukong. Pagdating nila doon, hindi nga sila nagkamali. Si Tukong nga. Nalaglag pala sa sanga kung saan siya nakadapo. Kaya dali-daling inutusan ng lolo ko si Papa para kunin si Tukong at iakyat pabalik kung saan nakadapo ang mga inakay niya. Nung akmang dadamputin na sana ng papa ko si Tukong, bigla itong lumipad pa itaas at pumunta sa talahiban. Nagtaka silang dalawa kasi bakit ang taas naman yata ng lipad ni Tukong? Ang mga ordinaryong manok, mababa lang ang lipad, lalo na kapag gabi. Kaya naisipan ng papa ko na tingnan ang mga inakay ni Tukong sa itaas ng puno. Pagtutok ng flashlight ng papa ko doon sa sanga, kung saan natutulog ang mga inakay niya, nanlaki ang mga mata nilang dalawa. Dahil kitang-kita nila na nandoon si Tukong. Natutulog lang ito kasama ng mga inakay niya. Klinaro ito ng papa ko kung si Tukong nga ba yun. Kumpirmado. Siya nga. Gawa ng wala itong buntot. Namuo kaagad ang tanong sa isip ni Papa kung ano yung manok na kanina lang ay
nasa kanilang harapan. Sabi sa kanya ni Lolo, aswang yun. Nagkunwaring si Tukong para makalapit sa kanila. Kaya kahit ngayong medyo may edad na ang papa ko, hindi pa rin niya lubos maisip na muntik na niyang mahawakan ang isang aswang na nag-anyong manok. Pangalawang karanasan. Kwento pa rin ito tungkol sa manok pinuno. Karanasan ito ng isa sa mga tiyahin ni Papa na matatawag ko na ring Lola. Tawagin na lang natin siya sa pangalang Lola Sikil. Nangyari ang karanasan na to sa probinsya pa rin namin sa Cebu. Pareha sa unang kwento. Walang eksaktong taon. Kasi nakwento lang din ito sa papa ko at kinuwento lang din ng papa ko sa aming magkakapatid. Yan kasi ang bonding namin kapag nagsasama-sama kami. Si Lola Sikil ay makisig na babae. Malakas at kayang-kayang gawin ang mga trabaho ng lalaki. In short, astig. Marami rin itong alam na orasyon pangontra sa mga aswang. Kaya niyang pahinain ang aswang na nasa malapit para hindi na makalipad. At kaya rin itong ibalik sa dati yung aswang para makalipad ulit. At nga pala pinuno, merong kaibigan si Lola na hindi nakikita ng mga ordinaryong tao. Isang gabi habang nagpapahinga itong si Lola Sikil sa sala ng bahay, gawa ng katatapos niya lang maghapunan, meron silang naririnig na iba't ibang huni sa labas. Merong huni ng ibon, merong wakwak, at ang pinakamalakas sa mga yon ay yung huni ng kwekwe. Nagwika itong si Lola Sikil na, "Oy, naamantay mga bisita?" Ang ibig sabihin sa Tagalog, "Uy, meron tayong mga bisita." Lumabas si Lola ng bahay. Paglabas niya, biglang tumahimik ang buong kapaligiran. Lumipas lang ang ilang segundo, may bumagsak na isang ibon sa harap ni Lola Sikil. Tapos dinampot niya ito. Nakita ng lahat ng mga nandoon na isa pala yung manok. Babaeng manok na sa tingin nila ay hindi pa nangingitlog. Ang tawag sa mga ganong klase ng manok sa amin pinuno ay dumaga o dumaga. Kumbaga sa tao, isa itong dalagang babae. Pagkatapos damputin ni Lola Sikil yung manok, napagpasyahan niya itong ilagay na lang sa ilalim ng kanilang mesa. At takpan na lang ito ng malaking kawa. Sa laki ng kawa na to, magkakasya ang dalawang tao. Di ba pinuno, yung kawa noong mga panahon ng mga Amerikano, malalaki? Doon niya yun nilagay. Matapos yun, natulog na silang lahat. Kinabukasan, maagang nagising ang lahat. Dala na rin na excited silang lahat sa kung anong mangyayari doon sa manok. Agad-agad nilang binuksan yung malaking kawa. Lahat sila ay nagulat at nagimbal dahil ang nakita nila doon ay isang napakagandang babae na nakahubot-hubad. Paglalarawan ni Lola nung kinuwento niya ito sa papa ko, maputi ito at makinis. Agad itong binigyan ni Lola Sikil ng mga damit at tinanong niya kung taga saan. Tinanong niya din ang pangalan nito. Sumagot yung babae sa kanya na taga Bohol siya. Hindi na lang pinilit ni Lola na banggitin nito ang pangalan niya. Maayos naman itong nakikipag-usap sa kanila. Mukhang mabait, mahinhin, mga tipong dalagang Pilipina. Nung mga bandang tanghali na, nag-aalala na si Lola Sikil na baka nalulungkot na ang mga magulang nun kasi ang sabi niya, katulad din natin sila na meron ding pamilya.
Kahit hindi sila ordinaryong tao, masasaktan pa rin sila kapag may nangyaring masama sa mga mahal nila sa buhay. Kaya hinatid niya ito sa pier para makasakay na ng barko papuntang Bohol. Ngunit bago ito makasakay, binigyan muna ito ng pera ni Lola Sikil para makarating siya ng maayos sa kanila. At nagbilin si Lola sa kanya ng, "Inday, sa susunod wag na kayong bumisita dito sa amin ha. Sabihan mo rin yung mga kasama mo." Sumagot naman yung dalaga ng, "Opo, hindi na po." Lubos din itong nagpasalamat bago umalis. Gawa ng hindi siya sinakta ni Lola Sikil kahit alam naman niyang aswang ito. Hanggang dito na lang pinuno. Yan po yung dalawang karanasan ng pamilya ko patungkol sa mga aswang na nag-anyong manok. Pangalawang kwento kay Lenlen. Taong 1998. Alabel, Jensan. Maiksing kwento lang to, Tibs. Pero alam kong kikilabutan kayong lahat sa karanasan ni Lenlen. Si Lenlen ay tubong General Santos City. Meron siya mga kamag-anak dito na merong negosyo, yung poultry. Tiyuhin niya ang pinakamay-ari ng negosyo. Bilang malaki ang poultry nito, hindi kakayanin ng isang tao na bantayan yon. Kaya meron siyang 12 tao na naka-assign para lang bantayan yung poultry niya. Pero yung 12 na yon, palitan. 12 oras ang shifting ng trabaho. Isang 8 a.m. to 8 p.m. at isang 8 p.m. to 8 a.m. Ang gusto ng tiyuhin ni Lenlen, lahat lang sana ng hahawak ng negosyo niya, puro mga kamag-anak niya lang. Kumuha man siya ng tao sa labas, yung talagang pinagkakatiwalaan niya lang. Gustong mag-ipon ni Lenlen noong mga panahong yon. Nung nalaman niya sa tatay niya na kulang yung tao ng tiyuhin niya, naisipan niyang mamasukan. Total naman bakasyon eh, para meron din siyang ekstrang pera. Nung una, ayaw pumayag ng tatay niya. Kasi nga, meron din silang sariling negosyo. Grocery naman yon. Pero, ang nakatao na dun, yung 2 kapatid niyang lalaki. Nakikipagpalit siya dito. Kaso, maarte yung 2 eh. Ayaw nila. Ang gusto nila, nasa loob lang sila ng aircon. Ayaw nilang umitim. Sabi ni Lenlen, yung panggabi ang piliin nila. Ayaw din. Gawa ng may sabi-sabi sa lugar nila noon na merong gumagalang sigbin sa poultry ng tiyuhin niya. Kaya nga yung mga panggabi doon, hindi tumatagal. Si Lenlen, natatawa-tawa lang sa kanila. Ang sabi pa niya, mga isip bata. Ang tatanda na, naniniwala pa sa mga kwento-kwentong sigbin. Banat pa nito ni Lenlen, kapag nakaharap niya yung sigbin, bibigwasan niya yung ulo nun. Sabay tawa ng malakas. Pero yung mga kapatid niyang lalaki, seryosong seryoso sa sinasabi nila. Bilang no choice na yung tatay ni Lenlen, pumayag na itong magtrabaho siya sa tiyuhin niya. Pero sa isang kondisyon, umagang schedule lang ang pipiliin niya. Pumayag naman si Lenlen. Wala namang kaso kung umaga o gabi siya. Ang gusto niya lang, lumipas ang oras niya na merong pumapasok na pera sa kanya. Unang linggo ni Lenlen. Wala namang naging problema. Natuwa pa nga siya gawa ng gada linggo ang sahod nila. Tapos yung kanya, times 2. Kasi nga, pamangkin siya nung may-ari eh. Mas lalong ginanahan si Lenlen na pumasok. Hanggang isang gabi ng Biyernes,
Mga bandang 7:00 na yon ng gabi. Lumapit yung kapalitan ni Lenlen sa kanya. Tapos nag-request ito na baka pwedeng siya na muna yung straight. Total naman, may tulugan sila sa loob. At saka ang ginagawa lang naman ng mga panggabi, ikot-ikot ng konti, tulog, ikot ulit, tapos tulog. Ganun lang. Mas madali kaysa sa pang-umaga. Kasi yung mga pang-umaga, sila yung naglilinis ng kulungan. Yung panggabi, literal na chill-chill lang. Pumayag naman si Lenlen. Dobling kita rin eh. Unang gabi ni Lenlen. Wala sa utak niya yung mga sigbin-sigbin, aswang-aswang o mali-maligno na yan. Talagang hindi siya natatakot. Mga bandang 10:00 na ng gabi, umikot-ikot si Lenlen sa poultry kung saan siya nakadestino. Wala namang kakaiba. Matapos yun, bumalik siya sa barracks nila para umupo at umidlip. Maya-maya pa, bigla na lang parang nagpupulasan yung mga manok. Tapos napakaingay. Tumayo kaagad si Lenlen, tapos binuksan niya lahat ng ilaw. Baka kasi may hayop o kung anong nanggugulo sa mga manok eh. Pero wala naman. Wala siyang nakita. Hinayaan niya na lang na bukas yung ilaw. Tapos balik siya sa higaan niya. Mga bandang 2:00 o 3:00 na ng madaling araw yon. Bigla na namang umingay yung mga manok. Gawa ng nakabukas na yung mga ilaw, matatanaw niya na kaagad kung ano yung nagiging dahilan ng pag-ingay nila. Pagtayo ni Lenlen at pagsilip niya sa dulo ng kulungan, merong matandang lalaki na parang naaagnas na yung balat. Nakataas ang lahat ng buhok. Puro sugat ang muka. At gigil na gigil itong niyuyugyug yung kulungan ng mga manok. Ang nagpagimbal pa kay Lenlen, meron itong kasamang 2 malaking asong itim na mahahaba ang nguso at sobrang laki. Nakatayo ito sa likod ng matanda na tila ba meron silang hinihintay. Nanigas ang katawan ni Lenlen at naihi siya sa salawal niya. Dala ng sobrang takot at sindak sa nakita niya. Nakagalaw lang siya nung naigalaw niya yung hinliliit ng daliri niya sa paa. Matapos yun, nagtago na lang siya sa barracks nila. Tapos narinig niyang bumukas yung kulungan ng mga manok at bigla na lang tumahimik ang mga ito. Naririnig ni Lenlen na naglalakad yung 3 sa labas ng barracks nila. Rinig na rinig niya yung hinga ng matandang lalaki na hindi pa rin mawala-wala yung takot at panginginig ni Lenlen nung mga oras na yon. Nung mawala yung mga naririnig niya, unti-unting gumaan ang pakiramdam niya at bumalik na siya sa pagiging normal. Pagsilip niya sa kulungan ng mga manok, halos kalahati nung nasa kulungan na yon, patay na. Puro may butas ang mga katawan nito na para bang sinipsip ng kung ano-ano yung mga dugo nila. Nung ding oras na yon, tumakbo papauwi si Lenlen at sinabi niya sa tatay niya yung mga nakita niya. Bumalik silang lahat sa poultry kasama yung tsuhin niya. May mga bitbit itong barel. Pero wala na silang naabutan doon. Nakita na lang nitong tsuhin niya na patay na yung mga alaga niyang manok. Doon niya napagtanto na totoo pala yung sumbong sa kanya ng mga tauhan niya. Akala niya kasi mga tamad lang ito at ayaw ng panggabing schedule. Tapos yung iba, baka mga lasing lang.
Gawa ng pwede silang mag-inuman eh. Lumipas ang ilang araw. Nakausap ni Lenlen yung kapalitan niya doon. Ang sabi nito, kaya siya nakipagpalit kay Lenlen nung araw na yon dahil yun talaga ang araw ng dalaw nung aswang tsaka nung mga alaga nitong sigbin sa poultry nila. Ilang beses niya nang sinabi yun sa tiyuhin niya pero hindi ito naniniwala, bagkus pinagtatawanan pa siya kahit nagpakita na siya ng mga patay na manok. Wala talaga, ayaw nitong maniwala sa kanya. Ang sinasabi lang sa kanya, napepeste yung mga alaga niyang manok gawa ng hindi nila ito binabantayan ng maigi. Ang naisip niya, kapag kamag-anak siguro ang magsasabi, maniniwala ito. Kaya ayun ang nangyari. Labis-labis na humingi ito ng tawad sa kanya. Pero pinatawad din naman ito ni Lenlen. At mula noon, namulat na si Lenlen sa mga kwento-kwentong kababalaghan sa lugar nila. Tapos yung poultry ng tiyuhin niya, pinalagyan na niya ng mga dagdag bantay sa gabi. Tapos si Lenlen, hindi na pumasok doon. Hanggang ngayon kasi, dala-dala niya yung trauma na nangyari sa kanya. Hanggang dito na lang, Tibs. Nga pala, nangako din si Lenlen na buong buhay niya, hinding-hindi na siya magbabantay ng manok. Okay, opinyon ko sa mga kwento. Doon muna tayo sa una, kay Ibzan. Yan yung unang beses na nakarinig ako ng aswang na nag-aanyong manok. Well, marami namang pwedeng gawing pambulag yung aswang. Yung iba pa nga, daga, di ba? Alam ko may kwento akong ganyan eh. Depende rin siguro sa antas na kaalaman ng aswang kung ano yung magiging pambulag niya sa mga mata ng ordinaryong tao. Di ba? Kaya nga nang sabi mo, dalaga pa ito. Baka bagong nag-aaral pa lang siya sa mga gawain ng aswang. Ang mali niya lang, tumambay siya sa isang bahay na merong alam pangontra sa lahi nila. Kaya ayun ang ending, nahuli siya. Buti ka mo, hindi si Mamang yon. Dahil kung si Mamang yon, hindi na yan sisikatan ng araw. At isa pa, marahil yung nakita nilang makinis, maputi, dala lang din ang sabulag na karga ng aswang. Pero sa paningin ng lola mo, alam ko, hindi yan yung nakikita niya. Okay, sa pangalawang kwento, langya ka ron ang haba, sabi mo maiksi. Alam nyo, ito yung masarap ikwento eh. Yung hindi naniniwala yung sender. Pero kapag harap-harapan na niyang nakita yung nilalang, kaya aswang pa yan, multo o engkanto, grabeng takot yung nararamdaman nila. Kulang na lang maihi sila sa short. Yan din yung gusto kong mangyari minsan. Yung mga walang paniniwala sa mga ganitong nilalang, tapos nakikinig sa akin. Sana isang araw, lalo na yung mga todo kong mambash sa akin, makakita kayo. Huwag naman sana umabot sa punto na saktan kayo, no? Kahit na minumura o inaaway niyo ako sa channel ko, huwag naman. Yung tamang sampulan lang kayo para alam niyo yung pakiramdam nung naramdaman ni Lenlen yun nung mga oras na nakakita siya. Kasi alam ko, hindi lang ganyan yung mararamdaman ninyo. Lalo na kapag nakakita kayo ng harap-harapan ng isang aswang. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.